Hi, this is Reynold. Good morning. Ayan. Dumating na yung 4th order ko sa LiveGood. So, pang-apat na order ko na to sa LiveGood. I-unbox ko siya ngayon. Yan, kasi dumating na yung product ng LiveGood, yung collagen. Kaya nag-order ako ulit. Tapos yung super greens ko, yan, paubos na. Actually, ubos na. Yung super green, ubos na, kaya nag-order ako ulit, no? Yung super red, paubos na rin. Konti na lang din yung natitira. Kaya nag-order na rin ako ng super red. Ayan. So, buksan na natin itong box. May 4th order with LiveGood. By the way, kung hindi ka pa member ng LiveGood, yan, mag-member ka na. Punta ka sa link ko. Yan. LiveGoodTour.com/Bascos. Yan. Para magkasama-sama tayo dito sa LiveGood. Yan. Para makapag-order ka na rin ng mga product ng LiveGood, makasang quality, mas mura siya, compare mo sa mga ibang products. Ayan. So yun, buksan natin. Excited ako. Nandito na yung collagen. Yan. Actually, ubos na yung collagen na ginagamit namin dito sa bahay, yung binibili namin sa Costco. Pero sabi ko sa misis ko, huwag na siyang bibili. Ito na ang gagamitin. Dito na kami bibili sa LiveGood. Ayun, dumating na yung t-shirt ko. Ayan. Isang black. Isang blue. Coffee. Napapalakas ako sa coffee. Ayun, nagkakape ko ng coffee ng LiveGood. Morning dito. Factor 4. Na-out of stock kasi itong Factor 4. Kaya nung lumabas, nag-order agad ako. Ayan. Maganda itong Factor 4 for joint and organ health. Ayan. So marami siya benefits. Promotes immune health. Supports healthy circulation. Ayan. Maganda to, lagi itong na-out of stock. Factor 4. Ayan. Super Reds. Ayan. Paubos na yung Super Reds ko. Nag-order ako Super Reds. Super Greens. Ayun, so next, ito na. Ito yung naantay ko. Collagen. Ayan, dumating na yung collagen namin. So, may collagen na rin kami. Ayan, na-order namin to sa Costco. Ngayon, dito na sa LiveGood. Mas maganda siya, no? It's good for healthy skin, hair, and nail support. Ayan. Bone, joint, and muscle health. Weight management, rich in bioactives. Ayan, nakalagay dito. Gluten-free, non-CMO, keto-friendly, dairy-free, and sugar-free. Ayan, murang-mura lang collagen dito sa LiveGood, no? Maganda yung quality, pero mura siya, lalo na pag member ka dito sa LiveGood. Mura din siya ng retail price compared sa other company. Thank you for watching. Again, my name is Reynold. Please follow for more videos. Kung hindi ka pa member ng LiveGood, mag-member ka na para makabili ka na ng mga murang product ng LiveGood as a member. Mataas ang quality ng LiveGood, pero mura mo siya mabibili as a retail compare sa other company. Pero mas mura siya pag member ka ng LiveGood. Yes, mas makakamura ka. Kaya kung hindi ka pa member ng LiveGood, punta ka sa link ko, LiveGoodTour.com/Bascos. Thank you for watching. Bye!